Yo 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 mga ka-network, no, visor down yan. So kahit hindi ako nag-visor down naka-visor down na ako eh. Tsaka lowbat yung cellphone ko. Ito kaya wala muna tayong front cam. So napansin nyo, ang tagal nating nawala. Ay, bago nga pala ang lahat, good morning, no mga ka-network. Napansin nyo, ang tagal nating nawala. Kasi gusto ko ang kasunod nung huling vlog natin, yung pag-change oil ng Delo Gold, ay itong review na talaga, para hindi na lumayo. Kasi naobserbahan ko sa ibang nag-YouTube yung yung mga feedback dun sa mga ginagamit nila, o mga feedback dun sa review nila, mga 4 o 5 video yung pagitan. Kaya hinahanap pa ng tao, hinahanap pa ng subscriber. So ito, magkasunod yan, magkasunod. So kung na-miss nyo yung video, patingin na lang sa mga videos natin, yung pag-change oil natin ng Delo Gold, yan, ang diesel oil, ang controversial na diesel oil. Yan, so ito na yung feedback ko after maraming kilometers, 587. So alam ko nag-change oil ako noon, 3.5 lang yata, 4.5 lang yata eh. So 5.8 pa lang, isang kilometro, halos 1,000 pa lang. Yun, so ang naobserbahan ko dito sa Delo Gold natin, no, na diesel oil kuno, kahit na nakalagay naman sa likod ay MB approve. Yun, kasi mga ka-network, pag binasa nyo yung likod, dun yung makikita na pwede pala siya, approve pala siya sa mga MB, Jaso MB. So Jaso MB mga ka-network, yung motor natin, Jaso MB yan, bag. Yan. Yun, so ito na yung feedback ko. Pero bago ang lahat, intro. Visor down. You know, mga ka-network, visor down 100. Woo! Meron tayo ARCR, no mga ka-network. Yun, so napakahirap talaga dito sa sukat, no. Yun, medyo naambun pa. Blessing. Yun, intro, no. Ay, sorry. Yun, ito na. Ang feedback natin ay yung unang lagay ko pa lang, tapos ginamit ko agad. Pumunta ako ng nun eh, no, from sukat to Glorieta. May napansin na agad akong pagkakaiba. Pansin ko talaga, onting pigalang reflexive siya. Parang naging maganit. Ano ibig sabihin ng maganit? Yung parang, paano ko papaliwanag? Yung maganit, parang walang hangin, parang walang hangin, Sid? Ibig ko sabihin, parang pagpiga ko pa lang, umaabante na ako agad. Hindi katulad nung nauna, na hindi ko alam kung anong oil yung ginagamit ng Honda. Kasi sa Honda Prestige ako lagi nagpapa-change oil eh. Siguro Honda yon, kasi hindi naman sila maglalagay ng hindi genuine eh. Yun, so napansin ko kasi parang may pagpiga ko ng konti, hindi pa ako naabante noon. Talagang pipiga ka talaga bago ka mabante. Ngayon, hindi. Kahit pigain ko lang ng konti, naabante na ako agad. Ayun yung naobserbahan ko dito sa may Delo Gold. Tapos parang ramdam na ramdam ko yung yung makina, parang alam mo yung pag nakaupo ka, parang yung lapat ng gear, ramdam mo. Ang hirap i-explain eh. Self kasi ito eh, pakiramdam kasi ito eh. Basta parang ganun, parang maganit. In short, maganit mga ka-network. Tapos pag may gusto kong unahan to, pipiga lang ako. Mabilis ako makakaabante. Hindi ko alam kung bakit. Hindi katulad doon sa nauna na talagang bang bang bang, ganun na ako ng ganun. Umangat lang kaagad yung gear. Yun ang naobserbahan ko, no. Mag-change oil na tayo kasi ulit, baka this weekend. 1,000 lang, pwede na sa akin yun, 1,500 lang. Pero usually, ang sabi ng ibang mga napanood kong nag-review nito ay kahit 3,000. Si Windows Shop, sikat yun. Kahit 3,000, kayang-kaya daw. Pero babalik na ako sa oil na pang scooter. Tapos this time, tatanggalin na natin yung ano bang tawag doon? Yung cap. Nakalimutan ko yung tawag. Tatanggalin na natin yun.
So yun, ito lang yung feedback ko sa sa Delo Gold na engine oil, no, mga Kanetwork. So sana nagustuhan nyo. So kung di ka pa pala nakasubscribe, no, Kanetwork, please subscribe to our YouTube channel. Marami tayong mga experiment na gagawin dito sa ating Honda Beat. Lalo na kung naka-Honda Beat ka, di ba? Stig yun. Please like, subscribe, no, mga Kanetwork. At saka kung kaya, pakishare na lang din yung mga information na nabibigay natin. Susunod nating vlog ay yung mga in-upgrade ko ditong lightings, mga ilaw-ilaw. Hindi ko pa kasi nakakabit yung color changing na underglow Pag nakabit ko na, tsaka ako i-vlog. Sa ngayon kasi eyeline pa lang at saka double contact yung nakakabit natin. Tuturo ko din kung paano ikabit yon. Isa-isa lang, unti-unti. Weekend vlogger lang. Nahirapan ako mag-vlog ngayon Sira kasi yung desktop natin Yun, so mga Kanetwork, hanggang dito na lang, no? Medyo napapahaba na, mahirap na naman ito i-upload. Dalas yung gulong ko. Yun, so hanggang dito na lang. See you next time, mga Kanetwork. Peace out. Bye, sir down!